most requested balita na gusto niyong pag-usapan ko. This is between Boy Tapang and Cherry White. A little bit of lore breakdown muna tayo kung paano nagsimula ito. Once sa panatay mga kamatis, mga kaibigan, si Boy Tapang po ay merong girl tapang. Kaso ah, hindi yun nag-work dahil hindi naman pala totoo ang lahat. So, umala, wala nang girl tapang ngayon. Si Cherry White naman, dati meron siyang Asian PB. etong si PB ay dating partner ni Cherry White. Kaso mukhang hindi na yata gumagana yung sama nila. So, si Cherry White ay naghanap ng bagong partner na si Boy Tapang. Panorin natin ng konti. Konti lang. Ah, ano yung nakita mo, Toy? Ano nakita mo, Toy? Umalik pa. ako. So, gamit ang aking observational haki mga kamatis, mga kaibigan, parang merong standard ng partner si Cherry White. <laughs> Pansin ko lang naman, ginamit ko yung observational hockey ko, tapos tinignan ko kung ano ba talaga ang totoo sa hindi. At napansin ko, gamit ang aking observational haki na mahilig si Cherry White sa hindi masyadong halata. <laughs> De, joke lang. Mahilig sa... Mahilig sa ano? Mahilig sa sikat. Of course, parehas naman talagang sikat si Boy Tapang at saka si PB. Di ba? Masikat naman sila. Ano bang iniisip nyo? Tayo ah. Basta labas ako dyan sa iniisip nyo. So, kanya-kanyang trip lang naman yun sa internet. kung unless siguro ang sasawain ko na lang dito talaga yung hindi ka aya-aya. Pero, ang sinasabi ko lang um wag kayong magalit kunyari kunyari yung mga yung mga fans ni Asian uh, PB wag kayong magalit na naghanap na ng ibang partner si Cherry White kasi siguro hindi na mabenta hindi na ma-viral yung mga videos nila so hanap na lang ng iba na bebenta ulit etong kay Cherry White saka kay Boy Tapang bentang-benta kasi tataas ng views nila eh hayaan na natin sila As long as wala silang ginagawang hindi ka aya Which is going to my point nitong video na to. Kasi pansin ko etong si Cherry White at saka itong si Boy Tapak ay eh, nagpo-promote sila ng sugal. Okay lang naman po mag-promote ng sugal. Pero i qualify ko yung statement ko na yan. Number one is, dapat yung sugal na iyong pinopromote is under pagcor. Number two is dapat nagpo-promote ka sa 18 years old and above. Okay. So balikan natin yung unang sinabi ko. Uh, dapat yung iyong pinopromote na betting site is under Pagcor para po hindi magkaaberya. Ibig sabihin, kung hindi kayo nabayaran ng betting site, alam nyo na pwede kayong magsumbong sa gobyerno nyo dahil uh, na at mabilis silang maka uh, at mabilis nilang ma-actionan yung problema. Kasi po pag po ang isang uh, betting site ay offshore, or uh, hindi under PAGCOR, mahihirapan silang uh, i-locate yan. So, ayan yung isa dyan. And number two po, uh, of course, kung under PAGCOR yan, mahigpit pong pinagbabawal na mag-promote sa mga bata. So, uh, yung kaya sila iwas, mag uh, uh, kaya kailangan bago ka sumali dyan, nagpe ka muna ng ID and stuff. Kasi yung ibang mga betting site kasi, Uh, hindi na sila humihingi ng ID. Wala na silang verification na ginagawa. Now, yung balik po tayo doon sa dalawang vlogger na na-mention natin, si Cherry White at saka itong si Boy Tapang. Kung ano man yung trip nilang gawin na vlogs, okay lang ako. Kaso hindi ako okay doon sa pinopromote nila na betting site. Si Cherry White kasi nagpopromote siya ng Philbos. Again, ito po yung listahan ng uh, ng pagcore po mismo galing. Wala po diyan yung Feel Boss. Ito naman kay Boy Tapang, meron siyang uh, promote na website. na uh, wala rin po 'yan dito sa listahan sa pagcore. Sa so, po, yung pino-promote nila parehas ay illegal. So, medyo nakaka-disappoint lang eh o maganda naman yung mga vlogs nila, maraming napapasaya na tao. Pero sana uh, pagdating po sa pagpo-promote ng mga gambling website. Uh, ingatan po natin yung uh, yung audience natin kasi po pagka may na denggoy ng 5,000 libo dyan, malaking bagay na sa kanila yon. Eh tayo, lalaki ng kinikita natin, nagsasalita lang tayo sa internet. So, uulitin ko po para maliwanag sa lahat, okay lang naman mag-promote ng sugal. As long as nahit mo yung qualifications. Importante po yan para maprotektahan natin yung audience natin ng mga minor diidad edad at saka po yung mga audience natin na hindi naman masyadong marami yung pera nila at uh, umasa sila doon sa mga sinasabi natin. Okay? So, malaki po kasi kasing, kasing nung yung sinasabi ng ibang social media influencer na malaki ang kita sa sugal. Siguro po, yung mga nagpo-promote po, malaki po yung kita nila. Pero po, yung mga tao na nagsusugal, hindi po sila kumikita. Uh, at best, 50-50 ang pera mo dyan. Kunyari, naglaro ka ng mga Bakarat or Lucky 9, 50-50 yon, di ba? Pero kapag ka naman nag uh, i-slot machine ka, mas maliit yung chance mong manalo doon. Gets? So, kaya po siya tinawag na sugali. Ibig sabihin, hindi siya sigurado. Kasi kaya nga yung term na sumusugali, eh, ibig sabihin, hindi mo alam kung kikita ka or hindi. Pero yung mga, ang nadi-disappoint lang ako, kaya ako rin ginagawa itong content na to. Kasi napakaraming social media influencers ngayon ang nagsasabi nakikita kikita ka sa sugal. Malaking kasi nungalingan po yon Hindi ko po sinasabing sinabi ito ni Cherry White at saka ni Boy, tapang wala pong ganun. Pero ang sinasabi ko lang, sana kung magpopromote tayo ng sugal, maging honest tayo sa tao. Kasi pera nila yan, tiwala nila yan, yan ang puhunan natin sa kanila. Once na masira yan, forever nang wala yan. Ako po, meron na akong dating mga ah, nakakausap sa ganyan. Ngayon po, tinatanggihan ko na lahat yan. Malalaki po yung offer nila sa akin. Uh, ranging from as low as 3,000 pesos to 50,000 pesos. Lahat po yan, tinanggihan ko na. ah uh, meron po akong isang partner na website kasi under pagcore naman yon Hindi ko rin po siya hardcore na pinopromote. Pinopromote po yon ng mga ibang kaibigan nating influencer nasikat and alam nila yung pinanggagalingan o alam nila yung pilosopiya ng pinaglalaban natin dito sa internet. Again, hindi naman tayo KJ. Kailangan natin ng konting entertainment sa buhay natin. Kaya kung hindi naman uh, kung hindi naman masama yung ginagawa ng influencer, kung nakikrindian ka, eh buhay ano yon? Uh, trip mo yon. Pero kung ikaw naman ay uh, kung ikaw naman kung meron naman silang hindi ka aya ayang ginagawa doon natin sila na the bank. ngayon sana itong si Cherry White at saka si Boy Tapang ay matauhan kasi look kayo ay mga sikat na influencer at maraming nanonood sa inyo sa pang araw araw kung hindi nyo aayusin yung platform nyo Ayan, ganito, ako, handa akong makipaggera sa inyo kahit saan tayo umabot. Kasi hindi tama na mag-promote kayo ng mga website na hindi naman yan, Ah, illegal, okay? Yung boss na yan, dating field win yan, parehas yan dati. Philwin, boss, parehas yan. Illegal yung mga yan. Kaso, nakita ko itong si Cherry White, tuloy-tuloy pa rin yung promotion niya. Eh bahala ka, pero ang sabihan ko lang din yung audience mo na huwag magtumaya uh, dyan. Kasi pagka nagka-onsihan dyan, wala. Hindi nila mahuhul makukuha yung pera nila, much like what happened sa Philwin. I have extensively researched ang Philwin. Kung gusto nyo, anuhin nyo lang, ihanapin nyo dyan sa aking uh, catalog or dyan sa video catalog ko. Uh, meron akong live stream nyan. Meron akong, uh, meron akong edited video nyan. All of these are all uh, available sa channel ko dito sa YouTube. And makikita nyo talaga how bad it is. Okay, so mag-ingat po tayo sa pinaniniwalaan natin ng mga influencer. Kung entertainment value lang, sige. Pagtawanan natin, makisaya tayo, kiligin tayo, go lang. Pero pagdating sa pera nyo, ingatan nyo lagi yan. Kasi, ah, uh, po ay nawala, mahirap nang ibalik yan. Alright, so yun lang naman yung sa akin for today, Gege mga Lods.